Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa kami ng ate ko ng channel na mukbang. Mukbang ba to? O challenge? Challenge. Alam nyo kung ano to? Ay, natapon na yung plastic niya. Pero ano siya, spicy noodles na Volcano. From Korean ba yon? Hindi ko alam eh. Pinulit pa ni Mama sa basuran. Pinulit pa ni Mama sa basuran. So, ito yun guys. To. Familiar kayo dyan, di ba? Alam ko yung iba nakapag-challenge na nito. So, pagkakalam ko, 4 times yata to. Wala kasi ako nakita na na 2 times. So, ito binili ko. 5.5. Loading siya, guys. 5.50 dirham siya, guys. Wala mga nakakain, nag-loading na eh, no? So, ito yon 4 times to, guys. Ngayon pa lang namin ito itatry. So, tignan natin kung ano mangyayari. Kung makakaya ba namin o mag-fail kami. So, let's start! Sabog yung puwet namin ito pagtapos. So guys, simulan na. Uy, dali sa mula. May gatas pala kami for backup. Yan, kailangan namin yan. Asa yung baso natin? Saan mo nilagay? Ayun, sa ligod mo. Ayun ito. So guys, let's start! Guys! Supportahan nyo kami sa pagtawa. Bueno. De-request to nung kakambal ko ng Mongoloid. Kailangan, patas tayo. Yeah, sukatin mo pa. Konti lang, no? Dalawa tayo. Pala ako yung unang sandok para hindi masyado maanghang. Kita ni Ate Wena? Ewan ko lang. Kita mo Ate Wena? Hindi. Kita mo kami? Nakikita mo ba? Fuck, ang anghang. Amoy ko lang, nanununtok na. Wanna join guys? Kuha na kayo ng spicy noodles nyo. Hoy, ubusan to KuyAte! Parang ang dami nung sa akin. Konti lang yan, tanga. Hindi nga. Guys, ayun yung akin. Sa'yo, pakita mo yung sa'yo. Ito sa akin, Di ba madami din? Ay, diba? Okay. Let's start! 1, 2, 3, go! Spicy. No. Oh my God. Anghang? Wala pa nga, ang hanggang. Patay tayo dyan. Ano? Simulan mo na. Walang iinom. Ano? Iwan mo na! Wait lang, kumalma ka. Baka malaglag yung cellphone ko Ano? Anghang nito. 4 times daw to eh. Volcano ba naman eh. Sabog yung puwet natin dito. Sabog yung puwet nyo. Anghang? Anghang? Good job! Sabang trip natin, bakit? Ano na guys? Kaya nyo pa guys? Hello guys? Wala tayong aircon? Wala guys. Hmm. Ano ba aircon guys? Easy lang sa akin. Gago. Anghang nga. Pero naluluha na ako, namumula na yung... Ba't umiinom na? Anghang Volcano Ate, ang dami ng akin. Kaya, dapat wala. Dali na guys, kain. Naiyak na ako. No, failed. Subo mo na isubo. Lahat ng sarsa nasa akin Hmm? Pareho lang
Hindi, Ano? isubo mo na isubo. Naiiyak na. Pwede nga. Mauna pang maubos yung gatas eh. Ano guys? Kaya nyo pa guys? Ano? Ang guys. Ahang guys. Ngayon naiyak na ako. Ahang na ito. Ano kayo pa? Ahang? Naiyak na ako. Naiiwan sa muso yung anghang. Sa dila. Look. Ang dami ng akin. Dalawang galon yun, oh. Ang laki nga eh. Mas madami pa yung inunan ng gatas. Di mo pakita ka sa camera. Anghang. Para tayong tanga nito. Hindi pa inubos. Maahang ma eh. Wow! Ang anghang. Ano? Hindi kaya ang challenge. Parang kumakanta nila. Tagkalahati pa tayo yan. Guys, yung isang gano'n, natin lang dalawa. Tapos na ako. Hanghang. Naubos na yung gatas. Ayaw sa akin. Hanghang, sobra. Niluluno ko agad eh. Hindi ko ngayon nanguya. Diba yung muso? Grabe ang anghang niya. Paano pa kung ilan yun? Kung hindi kami naghati. Sumabit na sa Reyes ko yung mga noodles. Tinungga na. So guys, sabay lang kami natapos. We are both win. Gusto ko si Reyes challenge ko dito. Teka, ano na eh. Anghang? Ay, mawala yung anghang? Chocolate. So guys, huwag nyo na ulitin yung kalokohan namin ha. Ang anghang sobrang neto. Note sa ano, bunganga. That's crazy hot. Ang ano ito? Ang anghang! Puminom naman tayo ng tubig.
Nasa huli yung anghang eh, no? Hmm. Ubus yung gatas. Tapos kaway. So guys, we're done. So this is the end of our video. Hindi na kaya kung paano ako survive sa anghang. Hanggang ngayon, maanghang pa din. Naiyak ako. So guys, thanks for watching. Bye-bye. Antayin nyo na lang yung next video namin. Or ako. Bye. Please don't forget to subscribe my ate, Riza Reyes. I will put the... I will put the YouTube account in this video.